Hi guys! Welcome to Visayang Tagalog channel. This is your host, Chef Engineer Corlitz. So, karong adlaw, we are doing some special thing. Because of the new normal, so meron na silang ginagawang swab test. PCR test is the one who identify if you have COVID or not. Then the other one is this one, ART test. So, antigen rapid test o antigen self-testing. So, ang brand kong ang brand na binili ko is Panbio. Abot siya. Meron ding ibang brand, meron pang BB. Ewan ko kung ano pa yung iba. Pero yung madalas na ginagamit namin sa site, everyday kasi, maluwag na yung ilong ko. Lagi nila tinutusok. Actually, kami na nagtutusok. For the construction site, most of the construction site doing the self-antigen test. So, madalas, kami ngayon is everyday before kami pumasok sa site, ginagawa namin to. So, tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang antigen test. Madali lang to. Malalaman mo kung buntis ka o hindi. Joke. It's same like you using the pregnancy test. Pero it's COVID testing. So, let's do this. So, ito yung kit nga. Kailangan natin ng kit. Meron tayong tissue. Meron tayong hand sanitizer. So, buksan natin yung kit. Ayan, buksan natin. So, today's vlog. Turuan ko kayo kung paano gumamit ng ART o antigen rapid testing or antigen self-testing. So, this is a new normal because of COVID. Kaya ayan, buksan natin. Ang makikita mo sa loob ay ito. Ayan. Ito ang laman niya. Meron siya yung sponge swab. So, para siyang cotton buds. Yan. Meron din siyang mga testing manual. So, meron siyang English, meron siyang ito yung English, French, at iba pa. So, gamitin natin yung English. So, very easy lang siya. Meron siyang makikita mo na dito kung paano siya gawin. So, madali lang siya. Just follow the instruction. So, kung dito, makikita mo dyan, kung dalawang guhit, kung ang guhit nasa P at wala, it means error. Kung dalawang guhit, it means you positive. A. Kung isa lang guhit sa C, it means negative. So, gawin na natin. So, meron siyang tusukan kita, Nin. Si Ninin ang gagawa natin, sa sample natin, gusto nyo. So, si Ninin slow. Sige, ako na lang. Ayaw nila eh. So, meron siyang plastic. Ito yung sponge swab. Ito yung tube niya. So, ito yung solution niya. Ayan. Tapos, ito yung tube. Yung cover niya. Ito yung vapor water niya. So, tanggalin natin para makita niya. Kung sinasabi ng gobyerno dyan sa Pilipinas na hindi daw pwede, hindi. Pwede yun. Kasi ito yun eh. Everyday ginagawa na namin ito sa site. Everyday kailangan kami mag-test. Ito yung test kit niya. Makikita mo yung loob niya. Buksan natin.
Okay. Ayan. Ayan ang test kit niya. Diba? Para lang siyang pregnancy test. Okay? First thing, kailangan nyo mag-sanitizer. Pagkatapos ng sanitizer, linisin ang ilong. So, ito yung solution niya. Kailangan natin ilagay sa tube. Okay. Make sure na kung makikita nyo, meron siyang line dyan. So, dapat hanggang doon yun sa line na yan. So, kung nandyan yan, enough yung solution mo, then you can go. Lagay mo dyan. Okay. So, now we will do the swab test. Ito yung sponge niya. Makikita mo, meron siyang buds dito. Tapos ito yung dulo. Yung opening niya, lagi kang titignan mo dito sa taas. Huwag niyong hawakan yung buds. Baka makontaminate. So, kailangan may opening dyan. Dito yung may open yan. Ayan. Ayan. Ganyan. Yan ang opening. Open na siya. So, pagkikita ko muna sa inyo, yung buds niya, papasok sa ilong mo ng 20 cm o 2 cm. Pagganon. Oh, okay. Ganon na. Makakat ito yung ilong. Okay. Ayan ang buds niya. So, ang direction niya is, kailangan siya ng pa-sideway natin, ha? Makikita niyo para ganyan. Okay. Pasok mo ng 20 mm. 20 mm. Oh, 20 mm. Okay. Tapos, ikot niyo ng 5 times round. 1, 2, 3, 4, 5. Then 1, 2, 3, 4, 5. Okay? Next is the other nose. Same thing. Pasok mo ng 20 mm. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Mati ang ilong ko. Ganyan. Okay. Anyway, ganyan talaga ang buhay. Kailangan kada araw na. So, ito yung solution niya. Pasok natin dyan yung solution. Then, i-stir natin ng 1, 2, 3, 4, 5. Okay? Tapos yan, meron siyang line dyan. Pwede mong putulin. Yung iba namang test kit, kailangan mong alisin. Dahil masyado maliit yung tube nila, hindi nila pinuputol. Pipigain mo yan, tatanggalin mo ganyan. So ito, pwede mo nang iwan dyan. Tapos putulin mo lang. Makikita mo yung line. Ayan. Kita mo yung line dyan. Putulin mo. Yan, nasa loob na. After that, tagpan mo. So, yan yung second step. Next one, gamitan na natin yung ating test kit. So, we need to drop at least 5 times up here and wait until 15 minutes until na makita mo yung result. So, let's see. Okay. Now, lagyan na natin yung solution niya. Drop ka ng 5. 1, 2, 3, 4, 5. And resume. Hintayin na natin hanggang 15 minutes.
Now, after 15 minutes, ayan na yung resulta. Means, meron siyang dito, ang line niya is in the C. Means, negative siya. Pero kung magkaroon kayo ng dalawang line dito, tsaka dito, yung T tsaka yung C may line, it means positive. Buntis ang iyong COVID. Joke. So, at kung wala namang kahit even though na blurred siya dyan, as long as you can see two line, meaning positive ka after 15 minutes. But, kung wala kang, kung wala siyang, line, or wala kang makita, it means error. So, meaning, there's something wrong to your test. You must test again. Okay? Okay. Once you complete, you have the plastic bag. Lagay niyo yung test kit dyan. Lagay niyo ito. Tapon. Ito, lagay ito. Itapon. And then this one. And then the other one. And this one. Put inside the bag. And you can throw this one into the beam center. Okay? Okay. So, tapos na natin yung testing. Normally, it takes at least 20 minutes. Yung ibang test kit is 10 minutes lang. Pero makikita mo naman, within 5 minutes, makiklear mo na siya kung talaga negative ka. Pero ginawa natin within 15 minutes para accurate. Now, here in Singapore, pwede kayong mag-avail ng test kit. Sa construction site, every 7 days, we do the ART test. In our site, we're doing the everyday one. Then now, because of some raise in cases, so we need to be careful, stay safe, and then if possible, mag-test kayo ng ganito para sa inyong pamilya. So, that's it for now, mga guys. Thanks for watching, and stay safe, stay healthy. Bye! So guys, don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for notification. Thanks for watching my VisLog.